ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakyan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang.
May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makikita.
bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, Uncle Tagol and Tanya Chinita. Ako po si Lisha. 33 na po ako at single. Handa na po ako mag-asawa, call and tits, kaso yung mapapangasawa ko ang wala pa, hindi pa ready. Naghiwalay po kami ng ex ko matapos ang 6 years. Ang dahilan, wala, hindi ko nakikita yung sarili ko na kasama siya. Dahil magkaiba kami ng goal sa buhay. Matapos po magpahinga ng halos 1 taon, nakilala ko naman si Harry. 38 at single din. Isa po siyang sales agent. Okay. Ang likod-likod mo dyan. Busy lang daw siya sa karir kaya hindi pa siya nag-aasawa. Wala naman po ako nakikitang red flag kay Harry. Siyempre sa una yan, no? Di talaga nakikita yan sa una. Huwag mo na mag-react. Over naman sa walang red flag. Dating po kami for about 3 months and one time, pinakilala niya ako sa parents niya nung birthday ng tatay niya. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Aray ko. Birthday mo't lahat, wala kang pinapalampas. Pa, happy birthday pa. Salamat, anak. Happy birthday po. Hoy, sino ba itong magandang dilag? Parang taga 6 bomb din ito. Hindi po, Pa, kaedad ko lang po yun. Ito pala yung kaibigan ko po, pa, si Lisha. Nice Kaibigan meeting you. pala? Happy birthday po. Isa nga po pala, may dala nga po pala akong mga gulay. Okra, sitaw, talong. Yan yung birthday gift mo? Opo, repolyo kasi senior na po kayo eh. Matandagorang na po kayo eh. Kaya ito po yung Happy birthday po. Welcome po sa mundo ng mga senior. Ganyan po yung parents ko. Senior na din po siya. Salamat. Tapos ano po, ako nga po yung bumibili ng mga maintenance niya. Tapos si nanay ko, ano din po, lagi ko po yung pinapagamot. Ako po yung Wala naman ako sakit ha? Okay pa naman ako. Wala naman ako Hindi pa maintenance. na-share ko lang po. Pasensya na po kayo kung birthday niyo po ako napadalaw. Hindi, sinadya ko talaga pa na makilala nyo si Lisha. Ma, si Lisha po. Ay, girlfriend o friend? Depende sa sagot Kasi niya. sabi mo,
Friend, dinadala ba ang friend kapag pinapakilala sa family? Baka girlfriend. Hindi, diskarte din yan, darling eh. Para yung babae mapasagot, wala na siyang choice eh. Ganun ba yun? Ganun Sabi ba? ng kumpare ko na si Ah. Jake. Hindi naman sa ganun pa. Pero syempre gusto ko lang makita ni Alicia at makilala kayo na pamilya ko. Ayan na. O, yan na sila. Hi! Kami yung mga pinsan. Di ba? Di ba, Hello, Char? nice meeting you. Nice meeting you. So, bali pang 12 ka na pinakilala this year. Why? Ganun ba? Ikaw talaga. Walang Charmila. ganun, walang Oo, ganun. Hindi. Kawawa naman yung pinsan na. Bakit hindi ako madaldal today? Oy, darling, salamat. Hindi naman. kasi magkainan at hindi naman tutukwentuhan tayo magbe-birthday yan dito. O, sige buksan na yung cake diyan at saka yung mga dessert diyan. Siya nga pala, hindi kami nag-i-spaghetti dito pag birthday eh. No, mahilig kami sa Okay lang po. mga ihaw-ihaw lang. Okay lang po. Barbecue. At sakto po pala yung dinala kong gulay. Pwede na yan. Pakuluan na lang yung okra na rin. Gusto ko kumain ng okra sa O birthday sige, ko. magluluto ako, magkwento muna kayo dyan. Ilabas na ang alak! Ano ba talaga mauna, darling? Sabay-sabaw. Kakain Sabay-sabaw. Sabay-sabaw. Sige, darling. Salamat pala ha. At 12 pala yung pinakilala mo this year. di, niloloko ka lang ng mga pinsan ko. Walang ganun. Ikaw pa. Tsaka hindi mo nagdadala ng babae dito. 12 nga daw eh. Nagjo-joke ba yung pinsa mo ng ganun? Cute lang mga babae pag may mga joke na hindi niyo nakakalimutan eh. Sa inyo kaya kami mag-joke ng ganyan. Hindi naman ako yung nag-joke eh. Yung pinsan ganun talaga yun. Mga loko-loko yun eh. So bakit mo ako dinala sa birthday ng papa mo? Wala, gusto ko lang na makita mo yung family ko. Makilala mo sila. Ayun, wala na. So wala ka pressure talagang naman. asawa? Wala. Teka. Ayan. Baka kasi Ayan. Senumar yan, no? Oo. madali naman mag-print yan eh. Hindi, o kaya nga. AI. Kung hindi ako nag-AI, grabe naman sa AI. Hindi, kahit, Ba't ka nag-effort kumuha ng sinumar? para lang alam mo na single talaga ako. Wala akong sabit. Para sure lang. Kanino mo pinakita yung sinumar? Bago kuhanin yan, 7 days bago makuha. Kumuha na ako ahead of time. Tsaka nag-expire naman yan, syempre. Alangan naman pakita ko ng pakita Alam yan. na alam mo na nag-expire. Ibig sabihin lagi Hindi, kang kakakuha kumukuha ko ng lang sinabi sa akin sinumar. na, sir, kailangan mong gamitin Alam mo, agad yan. ready ka. Siyempre, kasi sinabihan ako ng taga-PSA na mag-expire yan. Ganun yun. Sige. Pero green flag ka. Kasi gusto mo talaga maniwala ako na single ka. Alam mo naman yung mga past relationship ko. Sinasabi, walang sabi at ganyan. Pero magugulat na lang ako. May nagchat-chat sa akin, na dami account. Ganon. Ganun ba yun? Huwag mo na silang isipin. Basta importante. Nakaka-relate ka ba? Tumatawa ka eh. Ay, hindi ba yun? Hindi ba kailangan mag-react doon? Sorry na. Natawa na lang Pero ako. 12 pala. 12 pala na babae yung pinakailangan. Ulit sa wala nga eh. Joke ba yun? Kung walang laman, napapraning ako. Joke nga lang yun. Sige na, uwi So, na ano ako. Pero, teka lang. Siyempre, hatid kita, pero paano? Paano na tayo? Alam mo, minamadali mo ba ako Hindi sa kita- birthday ng papa mo? Hindi kita minamadali. Gusto ko lang maging mas espesyal yung araw na to. Para kasabay ng birthday ng papa mo. Hindi naman sinasadya na ganun, pero ano na. So, plano mo talaga to na feeling mo sasagutin na kita pag pinakilala mo ako sa parents Sana. mo. Hindi Tsaka naman. sa mga pinsan mo. Sana lang naman. Sige, tayo na. Talaga? Na. Tayo na. Pwede hug lang? Hindi. Okay. Hindi pa. Sige. Mahaba pasensya mo, di ba? Oo naman. Salamat. Wala mo ah. ng hug. Too hard
Nakita ko po sa birthday na yon na maayos naman ang family ni Harry. Tsaka masaya, although may mga pabiroan, di maalis sa akin yung pagkapraning ng 12 na pinakilala na babae. Ulit! Kaya, nung mismong birthday na yun, bago niya ako yatid pa uwi, naging kami na. At nagmansari na po kami. May inamin siya sa akin. Happy Mansari. Grabe ka, napaka-sentimental mong tao na alala mo yung mga petsa. May pamansari pa tayo para tayong bagets. Ano ba yan? Siyempre, first mansari natin, kailangan maging special. Sanay na sanay, makipag-mansari. Hindi ako nagsa-celebrate ng mansari eh. Ngayon May lang. palusot ka lagi. Ngayon lang talaga. Ready ka talaga lagi sa palusot, no? Hindi, ngayon lang talaga. Pero Ba't ang parang, bigat ng pakiramdam ko. Gusto ko talagang... anong meron? Sakit ka ba? Uy, May parang aaminin iba. sana ako sa'yo. Ano ba yan? Parang bad news Hinakakabahan ako dyan. Mas mabuti na siguro sabihin ko na habang maaga pa. Na ano? Sabihin mo na. May anak na pala ako. Matagal ko nang pinag-isipan paano ko sabihin sa'yo yan, pero wala eh. Kailangan, Ba't di sinabi ng mama at papa mo sa akin? siyempre sinabihan ko sila, huwag na sila mangialam. Ako na mismo magsabi Parang sa'yo. feeling ko betrayed ako eh. Ako lang walang alam. Andun pa ako sa birthday. Ang saya-saya. Yung nga, naintindihan ko. Tsaka bakit I'm sinabi sorry. mo kung kailang naka 1 month na tayo? Saka nung invested na ako sa feelings ko sa'yo. Hindi ko nga alam paano sabihin sa'yo eh. Pasensya ka na. Ngayon lang ako naglakas ng loob eh. Pasensya na. Alam mo, ang unfair mo. Hindi tama yan. Hindi okay yan. Ngayon mo aaminin. Hindi na ako makaka-atras. Mahal na kita, saka mo aaminin. Ano, plano mo to? Sanay ka talaga. Hindi, promise. Gusto ko na sabihin dati pa, pero... Although wala naman na kami nung nanay nung bata. Nag-support ako sa bata. So, Yun. may communication kayo? Wala. Sa bata lang. Pero open naman yung cellphone ko sa iyo eh. Alam mo naman yun. Siyempre, pag... Anong intention mo sa akin, Hari, talaga? Seryoso ko sa iyo. Mahal mo ako. Mahal kita. O, sige, move on na tayo. Ayoko na pag-usapan. Basta... Ropok ko, nakakainis. Hindi ako ganito sa totoong buhay, May disclaimer pa! Arte lang to. Salamat Sorry na. Sorry na. Huwag na natin pag-usapan nga. Happy Mansari. Okay na. Sorry. Mahalaga sinabi mo sa akin. Medyo late na, pero sige. Libre mo ako Bahala sa'yo. Ayun na. So, iya masyado. Somebody walked into Hari, wag mo nang alalahanin yun Mahal mo ko? Mahal na mahal kita, Mas Alicia. mahal mo ko kaysa dun sa ex mo? Mahal na mahal kita. Wala na nga kami Talaga? nun eh. Hari, Alicia. Hari. Alicia, mahal na mahal kita. Oh. Red flag po ba yun o green flag na umamin siya sa'yo? Wala pa. Bawal ka sumagot. Bias ka. Green flag po ba yun o red flag na inamin niya na may anak siya? Umpisa pa lang ng relasyon. Sagot po kayo sa comment section. Dyan sa Facebook at TikTok. Tsaka sa YouTube. Sa mga nakikinig na driver, relate ba kayo? Hoy, huwag ka na manawagan!
At lumipas nga po ang 8 months, sobrang invested na ako sa feelings ko para kay Harry. Tyler? Sinutulan mo na akong nasa message request. Ang haba ng message. Hello? Pakisabi dyan sa boyfriend mo magsustento sa anak niyang 3 years old. Walang padala kasi laging may bagong babae. Pakisabi yan kay Harry. At sana magtagal kayo. Wait lang. Yung isang anak ni Harry, baby pa yun. Ito 3 years old. May iba pa? Parang may problema ka ba? Kanina ka pa walang tuloy. Ikaw may problema ka ba? Wala, masaya ako. Masaya ako sa naninibago ako sa'yo. Sino si... Ko. May nag-chat kasi sa akin. Sorry, naiiyak ako kasi ang sakit eh. Hindi ko... Gusto kong alamin yung side mo. Kasi magiging unfair naman ako kung maniniwala agad ako. Pero may nag-chat sa akin sa Facebook. Tyler yung pangalan ng account. Tapos... Pero sabi niya siya si Michelle. Sino si Michelle? Harry, sino si Michelle? Harry, magsabihan na tayo ng totoo. Harry, mag-iisang taon na tayo eh. Magsabi tayo ng totoo. Ilan pa yung anak mo? Teka lang. Ilan pa yung magchat-chat sa akin na sustentuhan mo yung anak mo? Ilan pa? Babe, pwede ba? Huwag mo ko ba, babe? Kadiri! Babe. Yak. Okay, let me explain. Ano nga? Dalian mo na! Nag-iisip ka pa eh. Tamo? Si Michelle, wala kaming relasyon yan. Nagkaroon lang ng something, tapos sabi niya, buntis siya, ako daw yung tatay. Hindi ko naman inaako yung bata. Wala kayong relasyon, nagbembang kayo. Mas malala yun. Nagbebembang kayo ng walang relasyon. Ano, tingin mo matutuwa ako? Ay, wala pala silang relasyon, nagbembang. Ano, dapat ako mag-celebrate? Hindi sa ganun. Ang sinasabi ko, hindi ko nga alam kung akin talaga yung bata eh. Yung isa akin yun. Aminado ako. Yung inamin ko sa'yo. Eh, hindi ka na raw nagsusustento sa'yo. So, ibig sabihin, sa una nagsustento ka, ina-acknowledge mo na ikaw ang tatay. Hari, ilang pa malalaman ko na anak mo? Kasi binablockmail niya ako. Eh ngayon ayoko na, bahala na siya. Ayoko na magbigay. Hindi ko nga alam, hindi ako sure kung akin yung bata eh. Hindi na mga kamukha ko eh. So pag sa akin, pag nabuntis ako, hindi mo rin sure. Gagawin mo din sa akin. Hindi ganun. Siyempre, ang kinin ko, pananagutan kita. Alam mo, habang tumatagal, nagiging mapulang-mapula ka. Ano, babe naman. Ang dami kong nadidiscover sa'yo. At nakakatuwa nga kasi. Babe. Yung mga nadidiscover ko lumalapit sa akin. Ha? Inamin ko naman sa'yo yung totoo tungkol dun sa isang bata, di ba? Pero yan, wala talaga akong kinalaman dyan. Pinapaangkin niya Walang na sa... kinalaman? So nagbembang nga kayo. Matagal Hindi na yun. mo lang sure. Matagal na yun. Ano ba? 3 years pa lang yun, tas may baby pa na bata. Yung baby akin yun. Pero yung... Okay lang yun. Hari, nambubuntis ka lang ng babae. Hindi... Please. Alam mo, hindi ko alam gagawin ko. Bigyan mo muna ako ng space, mag-iisip-isip ako. Teka lang. Alicia. Ewan ko sa'yo. So I keep holding on. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Welcome to Sabi ng Friend Ko. Grabe si Harry. Isa kang alamat, Harry. Morning, good morning. O green flag ba o red flag si Harry? Salamat muna kay Alicia. Thank you, Ate Alicia. Thank you, Ate Lisha. Sa kwento mo. Bigay mo. Hi kay Monmon, Nikki Taborda, si Kuya VG Ichi, and Class Mandirigba 2026, Tatak 4A, kay Kuya Vice Gov Romel Tarin. Aba, mga Eagles to. Good morning sa inyo, salamat po. Opo, ako nagda-drive daw si Monmon, pero hindi daw siya makarelate, Tita Max. Hindi siya makarelate. Kawawa naman. Kawawang Hindi ito Monmon. para sa'yo yung story. Kawawang Monmon! Kawawa. Red flag or green flag? Ayan na si Brian Salvador. Green flag, kailangan lang niya pagkatiwalaan. Oh, green flag naman daw pala. Maradyaw na buntag, sabi ni Jessie Galindo. Ayan. Ano sa nang salita ng maradyaw ganikol? Salamat sa inyo tanan. Okay. Hello, Tin. Good morning sa imo and mga taga Colombio, Sultan Kudarat. Good morning. Mga Surigao noon, Maradyaw. Ay, yung ano, Ijuton Bayay. Itudluan ko ni Kadyot, tinuruan ako ni Kadyot niyan eh. Yama ng Dubai, hello po. Okay. Ayan. So, red flag, green flag. Green flag or red flag? Upay nga aga haiyo nga duwa. Si Super Loco. Mga Bicolano yan. Morning. Upay. Waray pala. Sorry. Sabi ni Tyler, babalik din niyang babae, mamiss niya amoy lalaki. Ako nga din eh. Dapat kanina sasabihin ko, sige balikan tayo. Kasi alam ko naman babalikan ng girl yan. Hindi pa yan siya. Wala pa siya sa level ng katalinuhan eh. Medyo bobo pa siya eh. Nandun pa siya sa... Kasi alam kong basahin kung hindi siya marupok. Kasi sa first month pa lang na late mo na sinabi naman, girl. At least umamin. So magpasalamat kami. Opo, O di salamat! Opo. Ano dapat? Nung unang dating stage pa lang? Oo. Sinabi Alam mo yun. Halimbawa ako. Oo. Tanong ko sa inyo, halimbawa nakikipag-date ako. Halimbawa, Kasi hindi alam oo. Tapos hindi ko sinasabi single mom. Red flag ba ako o green flag? Red flag. Oh, di ba? Red flag yun. Kasi kung going seryoso ka na. Pero kung naglalaro ako, okay lang. Hello, Wala Tito kami Amel. Kung naglalaro ako, okay lang. Pero sa akin, green flag pa rin ako kahit di ko aminin. May sarili kasi akong color wheel. Aray mo! Okay. Sayawin niyo yan yan ang ng T-pop, ng mga tita pop. Sige, sabihan kasi. Mamaya. So yun na nga, agree naman din ako doon kay Tita Max. Kumbaga kung seryosohan talaga, ilatag mo na lahat ng baraha mo para as early as now, kung masakit man yan, hindi pa ganun kasakit kung aayaw na si girl. Kung ako nilalatag ko lahat. O, pang 32 ka na ha. Aray mo! Nilalatag ko. Kasi open book naman yung live ko, single parent ako. Ino-open ko ako, Ate Chona. Sabihin ko, parang pag tinanong niya, pang ilan ako? Medyo nasa kalendaryo pa naman. Galaw. Ganon. 32 kalendaryo? Wala na yan. Wala na pala. Nasa kalendaryo medida pa naman. Nasa tape measure pa naman. So, huwag ka mag-alala. Galaw. Ang galing na talaga. Huwag ka mag-alala. Sabi kong ganon. Mga lalaki, kala mo body count. Ang dami nyo rin naman binaunan. Huwag nga kami. Wala naman tayong sinasabi. Mga lalaki, body count. Christian Ang dami nang Maranga. pumasok dyan. Kayo nga, dami yung binaunan Nagreklamo ba kami? Green flag pala to si Christian Maranga. Nagsasalita lang yan Henry siya. Lamingo sa Cagayan de Oro. Morning, Henry.
Ayan. Jessie Galindo, good morning. Salamat Oy, bukas sa inyo. pag Tuesday, Thursday, Nasa YouTube tayo. ha. YouTube Wala tayo tayong mag-live. Facebook. So, lipat tayo doon pag Tuesday and Thursday. Ayan. Si Okay? Milot Tonyakaw, good morning. Same kami ng sitwasyon, call, pero sa akin lang ay tinago ang anak ko ng 5 years. Saka ko nalaman. Iba namang kwento yun. Sulat mo nga yan, call. Sulat mo yan para Ang issue naman dito, hindi yung nagkakaanak ka sa iba eh. Oo. Yung nagiging transparent ka sa nililigawan mo o sa kadate mo, Yes. sa karelasyon mo na o meron akong ano, para hindi nagugulat. Red flag yan eh, yung nandun na kayo sa relasyon, sa kasasabihin. Tapos gusto mo seryosohan. Oo. Call, bakit anong meron sa buhok mo? Wala lang. Hindi ka naka-gel? Hindi ako nag-gel. Wala lang. Pang ano lang. Para siyang good boy. Grade 4 na good boy. Mga ganun. The teacher. Altar boy. Hindi daw sabi ni Boyet. Galaw-gaw. Okay. Ganon. So, Si okay, update pala. Nagkabalikan? update. Alam ko nagkabalikan yan. Para hindi na ako masaktan. Nagkabalikan yan. Hindi pa nga sure eh. Nanonood nga daw. Kung ano. Ma. Alam mo na payo ko, ma. Bayahan mo na. Nandun siya sa stage na, siyempre mahal na yung tao eh. Ma. Mahal na yung tao eh. Babalikan mo yan, alam ko. Kasi the fact na nag-iisip ka pa. Kasi dapat basic na yan eh. Hindi na yung pinag-iisipan eh. Gagawin. Hindi na kailangan i-memorize. Oo, yan. di na kailangan memorize yan eh. Pero the fact na nag-iisip ka, gusto mo balikan. Kaya kahit magpayo ako, pero papayuhan pa rin kita para sa kapayapaan ng aking puso't isipan. Huwag mo nang balikan kasi may madidiscover ka pa. Wala na raw. Pattern yan. Wala na raw pattern sabi yan. ni Yari. Wala na raw siyang tinatago. Tapos ang igagaslight pa tayo ng mga lalaki na, kung mahal mo ko, tatanggapin mo talaga ako. 'Di ba? Sila pa yung kawawa. Nakakaawa naman. Oo, 'di ba? Ako ayoko nang maging maging salvation ng ayoko na maging salvation ng mga lalaki. Ano ibig sabihin nun? Ayoko nang tagapagligtas nila. Royce, Gusto ko mag-settle sa taong happy na siya, may peace na siya sa buhay, stable na siya. Hindi yung ako pa yung magbibigay ng peace sa kanya, sa kanya pa mararanasan yung tamang treatment. Gusto ko yung taong masaya na siya sa life para i-share niya na lang yung saya niya sa akin at peace. Kasi naging nanay na ako dati kay Lloyd, di ba? Aray mo! Palit-ulit! Oo. Hindi. Ang sinasabi ko, para hindi nyo na matutunan yan. Ay, hindi nyo na maranasan. Kaya, Mama, ang pangalan? Alicia. Mama Lisha, no. It's a no for me. Si Roy, Huwag ka na mag-isip. Samijima, Gifting mga suspended. taga Osaka, Japan, going to work daw sila. Ay, ayaw na may cleavage si TikTok. Marami naman si TikTok Babe, talaga. ano nangyari? May nagtitinda nga ng bra sa TikTok eh. Paano naging... Ang kakalito si Black Up. Diba? Magtitinda yung singit nga. Binibenta yung pamputi ng singit. Tapos nakakatabdamit naman ako. Aray mo! Oo eh. Edris Santinyang. Sabi ni Tin. May tanong si Tin. Red flag po kung mag-break up sa jowa ko pero lumandi. Pag lumandi ka, green flag yan sa Huwag akin. pong turuan! Ay! Sabi sa inyo, may iba akong color wheel. Si Aven Lloyd. Hello sa iyo dyan. Uy. Paganyan pa siya, oh. Ayan. Yan. Morning. EJ, good morning. Baka maging podcast na naman to, dadami viewers. Kurik. Yan, si Kape Gaming, Akamira, good morning. Halimbawa, sa anak nyo yung gano'n, anak nyo yung babae. Halimbawa, payo mo call kay pangalan bunso mo? Si Amber. Si Amber. Ganun yung jowa niya. Ililigtas niyo yung anak niyo. Kasi alam ni Uncle kung anong klaseng lalaki kasi nakaka-relate siya eh. Napapunta na naman tayo doon. Wala na. Okay na eh. Enyas Lesar, salamat kay ninyo diha. Sabi ni Bigel Villamor, walang reklamo sa maraming body count, basta mahal mo. Syempre kasi may mga maliliit ang edits dyan. Ay, kaya Na feeling virgin. Ah. Na feeling niya wala siyang binaunan kung magsalita na ayaw ng maraming body count. Wag nga kami. Christian Maranga ng
Saan ka ba, Col? Tsaka mas yun Maya, mas red flag yun na. Parang finlex niya pa kanina eh. Hindi, wala kami relasyon noon. Nabuntis ko lang. Mas, parang dapat ka-flex-flex ba yun? Ka-flex-flex ba yun? Hindi, ano lang yun. Naging defensive na siya. Kasi nga, Kasi bobo siya. yan na, nagagalit si lalaki, guys. Bibo siya. Kung mahal talaga ng lalaki at nagbago siya, past is past, accept everything. No, RJ. No, kasi kami, pag nagkami ng kamali, hindi nyo kami papatawarin mga babae. Huwag kayo past is past. Iga-gaslight pa kami ng past is past. Diyos ko. Pero pag kami nagkamali, dapat wag iniiputan yung ulo mo. Iwanan mo na yung babae na yan. Pero pag kayo, past is past, tanggapin. Diyos ba kami? Si Lord lang yun. Hindi kami Lord. Si Lord? Lord. Ay, nalabigin ako, galaw ka. Chill ka lang po. Morning, BPSS. Anong flag daw yung ex ko na may jowa ng iba pero umuwi pa rin sa akin? Ang tawag doon ay, Anong flag daw yun? anong flag yan? Yung sa akin po, anong flag nun? Ex ko na. Ex na niya, bumabalik pa daw sa kanya kahit may jowa na. Ano ka? Umuwi sa'yo? Ewan ko kung anong klaseng flag ka. Hindi, red flag pa rin yun. Pero syempre, ikaw yung... Alam mo, wala akong paki sa kanya. Kasi basic naman red flag siya. Sa'yo ako may paki. Kasi payag ka. Yun. O di ikaw ang may something na flag. Uy, si Tigas Tito, salamat sa support. Pumunta rin yun dun sa Pasig. Salamat Siyempre, mga may taga-Pasig. mga chicks. Wala naman siya pinuntang iba doon. Salamat ninyo. Ayan. White flag marupok, Nax, marunong si Bon. Legit ba, Ma'am Tanya, kung lumandi ako kay Titan Jello? Sabi ni Tin. Hoy! Yan kasi yung tinuturo mo sa bata. Ano mga naturo Wala sa naman ako bata. sinabi. Go lang, lumandi ka lang. Alam mo, wag lang minsan wala na lalandi. sa sinabi. Gula, lumandi ka Hindi, lang. gumanon lang ako eh. Pero wala akong sinabing red flag yun. Go lang, landi lang, tsaka damihan mo. Hindi dapat isa lang nilalandian natin, no? At isa lang iniikutan ng mundo. Dapat marami ka. May pang Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Tapos may pang Monday umaga, Monday gabi. Ganon dapat. Ganon? Grabe na talaga to, guys. Landi. Ala, kausap lang naman eh. Ganon dapat. Di para mag-focus sa isa. Maraming body count, masama epekto, magiging manhid ka na from experience, big regret, sabi ni Arthur Aquino. Nako. Arthur, piniflex mo lang eh, marami kang binaunan eh. Alam na alam, no? Si Arthur sinabi lang eh. Salamat po. Wait lang. Parang Aldrich. parang pag onti yung body count, dapat proud. Well, tingin ko wala namang bearing yun. Walang dapat ika-proud kung onti or maraming body count. Ganun talaga, sumusubok ka kasi sa pag-ibig eh. Ang magiging proud ka kung ano natutunan mo sa experience mo na yun. Dapat may monthly para Correct! merong Very dessert. good! Love it! Hoy, Rian! Siya ka pa. Sumama ka pa sa tiyahin mo, ha? Jessie Galindo, From Edmonton. talking stage pero iba-iba lang na tao daw. Yes. Alam nyo, ganun talaga. Pag tinanong nyo sa akin, red flag ba ako marami akong ka-talking stage? Hindi. Talking stage nga eh. Ibig sabihin, you are still selecting. Ano masama dun? Kaya mga lalaki nire-respect ko din kung marami kayong kausap. Anong pake ko? Kung maraming option ibig sabihin nun happy ka. Talagang pinipili mo yung best. Pero kung marami kang sasagutin, yun ang red flag. O marami kang jojowain, yun ang red flag. Biscuit 24, hello sa iyo dyan sa Dubai. Salamat kayo. Okay. Thank you so much. Salamat guys. Saan nyo yung story nyo? Si ano? Oo. Si Part Lisha. 2. Para mainis ako. Sige. Anuhin natin, sana magka-part 2 siya dyan. Kasi hanggang dun lang muna yung kwento eh. Pag nabalikan niya or hindi na niya binalikan, abangan natin yan. For the Bye meantime, everyone. See you tomorrow. dagang salamat guys.
Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy.
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh.
Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong piksa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kimchi Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine,
Pero ngayong araw na to, ako ay si Hasmin Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Kunyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa, Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan ko. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Kundol ay... Bab. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito Ah, ay Hopya, mamayari. baboy. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting
Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang talaga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na binabalikan. Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Lagitab! Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitan. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow, yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Sa Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Dako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Ano? na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba?
Ako yung may suggestion. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchi no imnida. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na nanuhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi Magagalit nitong, ba ang pulis pag dinagaw ko ang puso mo? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas, Mindanao. Kabisyo, kasama mo, manggas para sa Sino Ako? Shout out sa mga mahilig mag-exercise, lalo na mag-jogging. Lalo na kapag wala kang sariling treadmill sa bahay. Viral ngayon ang isang estudyante dahil kakaiba ang kanyang ginawa. Nilikha niya ang isang kahoy na treadmill. Gawa ito sa kahoy at rollers. Kumbaga, manual. Hindi ito gumagamit ng kuryente. Mano-mano ang galawan. Pwede mo nang makumpleto ang iyong 10,000 steps daily kahit nasa bahay lang. Tipid na dahil wala pang kuryente. Kahit brownout, pwede kang mag-exercise. Siya ay walang iba kundi si John Liardo Maloho, isang student athlete. Ginamit niya umano ang kanyang prize money at online ideas para buuin ang proyekto. Binibenta niya ito sa halagang 8,000 piso. Congratulations sa iyo! Mabuhay ka! Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic palakpakan ng aking apo. Sabi ko na, Alam matalino apo niya.
Kaya ka nagmana sa akin yan, kaya naka-imbensyon ng ganyan yan eh. Mga DIY ang tawag dyan eh. DIY. Ano ibig sabihin nun? Basta. Ano ibig sabihin nun? DIY. Hindi ka gagamit ng... Yan ang tinatawag na. Do it. Do it. Why? Do it. Do it why? Do it why not? Gagawin mo. Why not? Ginawa mo na eh. Basic. Eh di sana DIY-in yun. Hindi, isa lang. Letter Y lang. Do it. Do it why na lang. Kasi kulang na eh. Hindi nakakatawa. Tanong kasi nagtanong. Oy, Ang congrats sa talino batang ito. naman, isa siyang inventor. Siguro nakita niya rin eh, bilang isang atletang estudyante, ano ba, paano ko nga i-maximize yung talento ko? Paano ko makapag-exercise kahit sa bahay lang? Ang treadmill ngayon, Tita Max, siguro kahit mga second hand, mga nasa 10,000 din yun. Hindi, ang dami mura, Col. Mas mura pa nga. Oo, sa online, meron tag 5K lang, 3K. Pero, treadmill. sasaksak mo pa. Oo, yun. Ito, ano lang, manual. Pwede Mag-isa. Tatakbo na, yung makakapag-exercise ka na kahit brownout. Practical, kumbaga. Kaya For matalino yung 8,000, apo ko eh. kumbaga makakatipid ka ng kuryente. Oo, wala kang gagastusin. So, congratulations sa mga... Congrats sa mga matatalinong apo ni Mang Kanor. Paano siya nagka-apo? Wala naman siyang anak. Wala. Basic. Ayan. So, sa mga estudyante natin dyan, shout out. Summer ngayon. Lalo na mga student athletes natin. Dahil dyan naman nagsisimula yung Tita Max, di ba? Dyan nanggagaling yung mga varsities. Tapos naging mga professional players. Ayan. Diba? Bago ka mag-PBA sa basketball, dumaan ka rin ng naging varsity ka sa school nyo. Ayan, basketball player na naman. Tumira ng 3. Buntes. Aray mo! Di ba hindi God bless na lang? Ha? Ayan. So, shout out. Yan ang mga patunay na ang ano nga talaga daw, ang Pinoy ay very resourceful. Kaya naging trending siya. At ang mga Pinoy ay manloloko. Bakit na naman? Invento rin, nag-invento ng storya. Para hindi, pag nahuli, hindi, friend ko lang yon, hindi, pinsan ko lang yon. Inventor. Sabi ng babaero? Sabi ng estudyante. Inventor pala ha? Kasi nga, matalino. Yung estudyante. Yung babaero. Basic. Hindi nagpapahuli yan. Yung babaero? Yung estudyante. Nagtataas ng kamay, oh. Yung estudyante? Yung babaero. Ay, bakit? Taas kamay, sinong? Loyal. Naunang nagtaas eh. Yung estudyante? Yung babaero. May medal. May medal yung estudyante? Yung babaero. Most outstanding student. Aba, yung estudyante? Yung babaero. Ay! Ano sinasabi? Kinindatan yung teacher. Nung estudyante? Yung nang babaero. Nako, basic yan, basic. Kaya Walang pala... pinapalampas. Ng babaero? Walang pinapalampas yung babaero. Kaya pala. Kinantahan nung Shamrock eh. Diba kumanta sila niyan? Yung babaero. Yung estudyante. Sino ba talaga? Bukalista o... Drummer sa APAM. Aray! Oo nga. Ay, salamat sa Shamrock for performing last Saturday. Sa ating hatid saya. Oo, dyan sa pinagbuhatan. Thank you so much. And Maharlika Hood, maraming Hello salamat. kay, Huisen. Na-search ko na agad sa Instagram. Sino si Huisen? Si Herald Huisen, yung drummer ng Shamrock. Galaw ka! Yung blue yung mata? Yung blue yung mata. Aray Gray mo! yata yun o blue? Gray o blue? Sa akin, gray yung kabila, blue yung kabila. Assorted. Ayaw mo na ganon? Anyway, tuloy-tuloy tayo. Abangan nyo kung may winner tayo later sa ating... Love knows no boundaries. May winner kami. Mag-abang ka lang dyan. Huwag ka lilipat ng stasyon babae. Okay lang lumipat ng babae. Palipat-lipat. Huwag ganon! Stasyon, wag! Huwag ganon. Kasama nyo pa rin po ang Uncle Dagol. Tita Max, Tanya, Chinita. Sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio.
sake! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli,
DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit, gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay.
galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio.
Shake! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto ba? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng ring. Uy, blip. Oh! Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oradyo na- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kan. pupunta sa OORADIO. Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumunot. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Carp. Tokwan! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ayan, Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Para Tama. Sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Gani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak yan? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat Dapat ganito na. ganyan. Maskin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang-alain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Naka...
Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng Pag-iisip, mga pag-iisip. ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Bayang nais. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo! Nag-iisip! Calculate. nakakalculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namangopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopya. Nangungurak. Nangungopya. Nogura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Kaya nga ngayon, maligaya! buwan ng wika! Maraming salamat mga kabisyo! Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Storya ng pag-ibig. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo.
Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? Yung PCH na pusin, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi
sabihin mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway na 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Dito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo po. Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kukul! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Love knows no boundaries! Love knows no boundaries! Boundary time na! Boundary time na! Congratulations! May babaerong nanalo! Wala, congrats lang kasi swerte talaga dahil nagbago na siya. Swerte dahil humingi ng tawad kahapon, mambababae na naman ngayon. Bigay mo na yung Ikaw 1.5. ba ay isang Grab driver? Uy! Basic babaero yan! Kaya sa mga asawa po ng Grab drivers, naku, may isa pang cellphone yan, iniiwan sa sasakyan. Wala na! Nawala eh. Congrats kay Marlon Dizon! Marlon Dizon na isang Grab driver. Congratulations, 1,500 para sa'yo, hatid ng Love Radio at ng Charm Fabcon Purple Eternity ACS. Marlon Dizon, paano makaklaim ang premyo? Marlon Dizon, abangan mo lang ang tawag ko at tawag ng staff ng Love Radio. At sa mga hindi pa nakapaglista, palista na dito sa aming himpilan sa MBC Media Group Building, Pasay City. Kung ano man ang pinagdadaanan nyo ng kabit mo, okay lang yan basta magpalista ka. Ay, wala na gano'n. Yung pinagdaanan sa boy dahil mahal ang gas. Oh. Pero may rollback daw bukas eh. Nag-rollback na. May rollback pa daw ulit Hindi ang bukas. haba ng pila bukas. Bukas na lang ako magpagas. Bukas na. Basic. Ayan. Naging Congratulations. salamat. Sana mabalik na sa dati. Yung relasyon? Yung gas. Ulit nga. Kasi dinadaldal mo ako eh. Diyan na intro. Malungoy pandesal. Shout out sa lahat ng Bulacan Overdrive. Babaero yan, lalo si Jobert. Basic. Virtudaso. Virtudaso. Jobert, babaero. Ro. Ikaw naman mang kanorgo, salitan ito. Hindi ka pa ready, mag-greet ka na. Dapat ito na lilibid Peñaflor, mga bus drivers at conductor. Saan ang biyahe? Saan? Di ko alam. Hindi mo Basta bumiyahe sila. Baka papunta sa PITX. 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 XXXX. Sa X mo muna na X. Shout out sa lahat ng basic na kikinig. Mga pedicab driver ng Palasan, Valenzuela. Siri. Ay, si Jok at ang team tropa, mga Grab driver daw sila. Wala kaming paki sa inyo, basta magpalista kayo. Oy, si Ruel,
Shout out sa Santa Mesa. Di ba marami dyan tag 300 3 hours. Ay, alam na alam. Shout out sa stroke survivor ng Pangasinan, si Alan Bergonya. Magbago ka na. Huwag ka nang kumain ng pang-high blood. Shout out kay Orly Batch 2 ng Green GSM Caloocan Depot. Shout out daw sa management ng GSM Ang haba daw ng pila sa chargingan. Kaya asikasuhin ang charger. Sabi ni Orly, gamitin mo muna ang charger ko. Oy, Orly, may charger ako dito. Napakamura lang nito. Bilhin mo na, may buy one take one at meron ding buy one take two. Mainit-init pa! Mainit pa, ang charger niya! Sa dulo, may cellphone. Kinulimbat pala ang cellphone. Kuya BGH, mga mandirigma, class ng 2026 tata 4A, Kuya Vice ko Bromel Tarin, mga nagbiyahe ng di paro Bloomington. Thank you sa lahat ng nagpabate. Wow. At mga taga pinagbuhatan sa Pasig City, salamat, mat. Nung Sabado, sinamahan nyo kami sa Hatid Saya Concert Series. Wow, ang galing nyo. Salamat sa inyo. Abangan ang susunod na Hatid Saya. Malay nyo, punta kami sa kabit mo. Hoy, ba't naman mapunta doon? Punta doon. Kasi pag andun kabit mo, pupunta ka rin. Kaya tama na. Yes. Ay, BTS ah. Hanggang alas 9 po tayo mga kabisyo. Kasama pa rin Uncle Dagoy. Tita Maxanya, Tinita. At syempre up next, Dear Love with Broski, Konyo Bicolano. sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one, Love Radio. Basic!